newscaster dumami na rin, kanya-kanyang kalap ng tungkol sa virus. Pero lahat ito'y mga fake news. Noong magka-lockdown, merong nagmungkahi na may namdawang saging sa gabi. May sumabat naman mas okay ang itlog bago o pagkatapos matulog. Nang ang quarantine ay ibinaba, presyo ng bilihin di bumaba. Nagkaubusan at sobrang mahal pa, lahat ay napapamura. Nang mabalita tungkol sa ayuda, maraming nagladlad, mahirap daw sila. Ngunit ang totoo ay tambay na sila sa simula't simula pa. Krisis talaga itong COVID-19, maraming faktor yang nagsara na. Maraming nawalan ng pagkakakitaan, sila daw dapat